ko, guys. Ha? Andito. Wala ka na doon. Fill me out with your smile. Hindi ko alam kung ano i-vlog ko. Gusto ko gumawa ng reaction video dun sa sikat na commercial ng Jollibee. Kung naagaw mo siya best, no? So, akong gumawa dun, kaso parang tinatamad ako gumawa ng ganun, no? So, hanggang dito na lang tayo. Salamat sa panonood nyo, guys. Sana subscribe nyo tong channel ko. Like and share. So, yun lang. Peace tayo, guys. Nga pala, guys. Wala akong kasama dito sa bahay. Ako lang mag-isa. So, tour ko kayo. Ano yan na, kuya? Nasaan sila? Ha? Nasaan sila? Umalis. Umalis ulit? Oo. Sa Aldo kasi kanina yung opisina. Tapos bumalik ulit sila dun. Kasama si mama ulit? Hindi ko alam kung kasama. Sila tara bumalik school? Oo, bumalik. Kumain lang dito. Pagbalik mo. Nalaman niya namin. Kasama ko pala tita ko sa loob. Nasa loob pala siya, hindi ko alam. Kala ko ako lang mag-isa. So, tour ko pa rin kayo dito sa bahay ko, guys. Okay. Okay, wala na siya. Tutur ko na kayo, guys. So, dun ko, guys, ginagawa lahat ng dito. Dito ko, guys, lahat ginagawa ng mga vlog ko. Dito ko kinuhaan yung yung mga video kong kalokohan. At dito, sa upuan na yan, guys. Sa upuan na yan, dyan ko kinuhaan yung video ko ngayon. So, malit lang itong bahay namin, guys. So, yun. So, ito yung tindahan namin, guys. Sarado siya. Marami siyang mga nakasabit. So, pasok tayo sa loob, guys. Oy, at ayun, nandito na tayo sa loob ng bahay, guys. So, dito ko sa computer, dito ko nakuha yung ibang scene. Dito ko lang pinapatong yung cellphone ko. Diyan. Yan ko lang yung pinapatong. Minsan dito ko siya pinapatong sa taas ng CPU. At ito yung computer namin bulok. Hindi dapat makita to. So yun. At ito yung mga pinagtuturo ko makakalat. At hanggang ngayon makalat pa rin dun. So, ito yung lamesa, guys. At napakakalat. Painit pala sila ng tubig. So, dito na tatapusin yung video ko, guys. Salamat sa panonood nyo. Subscribe nyo tong channel ko. Subscribe, like, and share nyo. So, salamat, guys, sa panonood nyo. Thank you. Fill me out with a flame. I will let you